kaya nagtagal ang pagpirma ni Catherine dito sa ABS-CBN. May mga binago pala sa kontrata. Ay. Isa sa mga pinabago niya, wala muna silang gagawin proyekto ni Daniel Padilla. Ay. Matuloy pa rin kaya ang pagpapakasal ni na Dominic Roque at Bea Alonso. Ang driver natin dito ngayon ay si Marvin Agustin. Hoy! Kumusta na po ang mga pinakamamahal naming kachika? Heto na naman po tayo. Bukod sa maiinit na chika at intriga, super halakhaka na naman po ang episode na ito. Ito po ang handog naming tatlo sa inyo dito sa ating programa. Siyempre pa, di ba naman, Romel? Opo, pangako po yan. Halakhak po kayo ng bonggang-bongga dito. Super bongga! Ay, totoo! Ano naman kaya masasabi? Gagayahin ka nito. Ba't ang init mo? Pertil! At least patunay hindi siya ito. Ang init, Wendell Alvarez, a.k.a. Barikotot! Siyempre, ang mga showbiz yentika, bibigyan namin ng mga matapang na opinion. Ay! Dito lang yan sa Showbiz Landia. Pakiulit mo nga, matatapang na. Ang mga showbiz yentika, bibigyan namin ng mga matatapang na opinion at ang mga chismis sa loob ng Showbiz Landia. People of the Philippines, pak! At syempre po, ang lahat naman po'y ginagawa namin para sa inyo. Pangtanggal ng lungkot, pangtanggal ng stress. Lahat po ibibigay namin sa inyo dito lang sa inyong programa, ating programa. At ito po ang Showbiz Now! Na! Gusto mo yun? Matatapang na opinion. People of the Philippines. Pak! Oh, di ba? Okay. Nako, hindi tayo talaga makahihiwalay. Nasubok na natin eh, di ba? Wala na. Talaga dire-diretso talaga. Hanggat walang nagsasayita ng bonggang-bongay. Patuloy yung direkta. Alam naman po natin, mga kachika, na ang Katriel po, ang Catherine Bernardo at Daniel Padilla, hawak po sa leeg ang masang Pilipino ngayon saan man dako ng buong mundo. At eto na nga po, mga kachika, sariwang-sariwa, pumirma na po uli ng kontrata sa ABS-CBN at sa Star Magic si Catherine Bernardo nung nakaraang Biyernes. Ito po ang nagtapos at naglagay ng tuldok sa mga haka-haka. Nalilipat na po siya ng ahensya para mag-manage ng kanyang career. Mm-hmm. At si Daniel susunod din, di ba? So buo na naman ang Katniel sa ABS-CBN. Ano ba ito? Diba? Ano yung nalaruan lang ba tayo nito? At isa po itong ito may tuldok, ha? Oo. Hindi lang kama na may kasunod-kasunod pa kung saan-saan. Kaya lamang ang dami rin pong mga spekulasyon na kaya nagtagal ang pagpirma ni Catherine dito sa ABS-CBN. May mga binago pala sa kontrata. Meron na siya. May mga clause doon na pinabago ng kanya abogado at ng kanya mga magulang at ni Catherine na mismo. Ay, iba. Diba? Iba. Ganun talaga. Pag ikaw ang may hawak ng bola, ikaw ang may karapatang mag-shoot. Tama. Sa diba? Bagay. Ganun yun. Kasi kung di nila ibibigay ang mga demands. Or else. Bakalon. Diba? Eh may karapatan din siyang tumanggi. Tapos na yung kontrata niya. Eh, yun diba? Na. Mamili. Tama. Sa labas ng ABS. Diba? At ito po ang isa sa mga sinabi ng aming source na mga pinabago. Katulad yung siya na ang pipili ng gusto niyang maging leading man sa teleserye o pelikula na gagawin niya sa kumpanya. Ay, bongga. May boses na siya. Oo. Dati mayroon na siyang boses, mahina lang. Mahina lang. Pero ngayon, sigaw. Ay, oo. Diba? Alam mo, maganda rin ang mga nangyayari. Oo. Talaga sa kanya. Nabibigyan sila ng karapatan, diba? True. At isa pa, sigurado yung aking source. Kanyang sinabi na, isa sa mga pinabago niya, wala muna silang gagawin proyekto ni Daniel Padilla. Ay, yun lang. Yun lang. Nakakalungkot. Nakakalungkot para sa mga Katniel fans. Yun ang inaabangan ng lahat. Kasi siyempre, nagpirma si Kate, nagpirma pipirma na naman si Daniel. Siyempre sabihin, naku, magsasama na. Una naman. Una naman. Yun ang sinasapantahan ng lahat. Alam mo, pag naiisip ko nga yung pinabago ng mga clause na yan, masama talaga loob ng girl. Matindi talaga ang sakit na dinulot sa kanya nang nangyari sa kanila ni Daniel. Kasi kung ito mababaw lang, napaka-professional actress niya. Correct. Diba kaya niyang gumawa ng pelikula harap-harapan kahit magtaltalan pa sila at mag-loving-loving ni Daniel Padilla. Tama. Diba? Ang maganda lang dito, nasa isang ano sila, nasa isang kumpanya sila. Sa kwadra. Isang bubong, kaya maaari, posible sa susunod mga panahon. Magtayo tayo ng kubol. Ay, oo.
Malapit na yan. Ay, tama. Imposibleng hindi gumawa ng pelikula ang Cat ni El. Unang-una, ito yung talagang aabangan ng ating mga kababayan. Correct. Pangalawa, ito yung panalong-panalo ang ABS-CBN. Hahalakak papunta sa bangko ang Star Cinema pagka gumawa sila ng pelikula. Tama. Correct. At kaya wag diba? Tayo mawala ng pag-asa na magtatambal sila soon. Oo. Malapit na yan. Kahit ano pa ang sabihin, sila pa rin talaga ang magtatambal. Kahit pa sinabi ng aking source na may karapatan si Catherine na mamili ng kung sino ang kanyang magiging leading man. Oo. Oh, diba? Ay, ito. Yun. May tanong ako sa inyong dalawa. Siyempre, sige, Captain, di ba pumirma na ng kontrata? May boses na siya. Masasabi niya kung ano ang gusto niya. Susunod si Daniel. Magpipirma. May masusunod din kaya kung ano ang gusto niya. Makakaboses din kaya si Daniel. Oo, makakaboses din kayo. Kung papipiliin tayo sa dalawa, mas may timbang si Catherine. May napatunayan na si Catherine. Diba? Tama. Si Daniel, may patutunayan pa lang sa mga pelikulang ginagawa niya ngayon. Tama. Pero yung silang dalawa, super may napatunayan na. Ay, magtatambal pa rin sila. Tama. Ganun yon. Sige, puputuli natin dito ha. Kantahan mo muna silang dalawa. Ano kaya ito? Hindi ka kantahan ko silang dalawa na yung pinasikat ni ano? Nino. Ni Daniel. Hindi ka kantahan ko sila ng It's My Turn. Oh, sabi ko sa iyo eh. It's My Turn. My Turn. Torn between two lovers. Torn. Sabi ko na It's My Turn yan. Sasabihin nyo, it's my turn. In fairness. Naalala ko si Tita Connie. Ay, oo. Oh, yes. Diba, it's Connie my turn. Camera. Game. It's my turn. Say what I can say. I hope you'll understand this time just kami for muna kakantahan. Para maintindihan mo yung tono. It's my turn to see what I can see. I hope you'll understand this time just for me because it's my turn because it's my turn with no apologies. Ano ang no apologies? Apologies. With no apologies, I'm giving up the truth. I'm giving up the truth to those I'm trying to please. It's my turn. It's my turn talaga. Turn talaga. It's my turn between two lovers talaga ito. Ayan. Ay, nako Ali. Thank you so much. Maganda ayan. Ito. Mm-hmm. Kanta ng mga babae naghihiganti. Ay? Ayan. It's my turn. Ito'y aking panahon naman. Diba? Parang ganon. May gusto akong ipakita sa'yo. Itong pagkakataon kong ipakita yan sa'yo. Mm-hmm. Parang ganon. Okay. Isa pa pong issue na matinding pinagpipistahan ngayon, mga kachika. Of course, alam na po natin, nasulat na po ito. Pinag-uusapan na rin ito at laman na ng mga vlogs. Pero marami tayong mga ika nga ay inputs tungkol dito. Ay. Ang tanong ng bayan, matuloy pa rin kaya ang pagpapakasal ni na Dominic Roque at Bea Alonso? Bakit Romel? Nako, kasi meron tayong tinatawag natin na wedding jitters na, di ba? Wedding blues. Wedding jitters. Na kung saan yung pag ikaw, pag bising-bisig ang tao na first time mong ma-encounter o pressured ka, kaya first time mo na hindi mo naalintana na nagkaka-conflict na pala kayo. Oo, totoo 'yun, di ba? Nangyayari 'yun. Talagang ang stress ng mga ikakasal po, mga kachika, abot hanggang liig. Mm-mm. Yung preparasyon, matinding stress yan. Meron nga akong kilalang male personality. Na-experience to. Na-experience yan. Itong pinakamatindi. Ang napangasawa niya, pinakasalan niya to non-showbiz. Pinakasalan niya. Pero alam niyo ba na isang araw, habang bumibiyahe sila sa kahabaan ng EDSA, pinatigil niya ang driver niya. Hinto mo sa gilid ang sasakyan. Bababa ako. Siyempre, ayaw ng driver. Dalong, ako ang boss mo. Itigil mo itong sasakyan. Bumaba siya sa EDSA. Iniwan niya yung mapapangasawa. Niya. Ay, sa loob ng kotse, iniwanan niya, naglakad-lakad siya. Sa dami ng sasakyan niya, naglalakad siya sa EDSA. O, diba? Malam mo kung bakit?
yun yung wedding jitters, yun yun. Pero natuloy rin po ang kanilang pagpapakasal. Kaya lang, hindi nagtagal. Naghiwalay rin agad-agad. Ay, naku, meron akong naalala bigla. Meron akong inatang yung best friend ko, yung kuya niya ikakasal. Away talaga na ako kinakasal. Ay? Nag-aaway kinakasal? Pati mga pamilya, kinakasal. Ito yung kasal na po. Punta na simbahan yung araw mismo. Nag-aaway sabi pa? Sa akin, kaibigan. Ano yun? Papuntang altar na? Oo, na, hindi nakikipo. Talaga man, ano? Kulang walang talaga. Emosyon. Walang emosyon. Hanggang kiss the bride talaga. Ay, hindi mo alam kung mag-ahali ka talaga. Ay, oo, wedding jitters. Nangyayari po talaga yan. Hindi maiiwasan. Maliban na lang kung talagang magandang magdala ang mga ikakasal. Ayaw, eh, itong bumaba na ito sa EDSA. Napakainit ng ulo ng male personality na ito. Mapipigil mo ba siya? Oo, di ba? Ay, oo. Na alam naman natin, huhupa din kasi yan eh. Di ba? Huhupa. Ganun po talaga, nagkakaroon po ng mga ganyang senaryo kapag malapit ng magpakasal. Kulang na nga lang, kantahan natin yung male personality na yun ng ano eh. Yan. Ano ba ang gusto mong kantahin para sa kanya? Ay, gusto mo ba? Oo. Yung jikaw na nga. Kantahin nga natin, trio. Jikaw na nga. Yan lang ha. Hindi rin nagtagal. Kaya itong kina Bea at Dominic, nangyayari po yan. Although of course, ngayon ay nagsasalimbaya na po ang mga komento na, ay siguro nauntog na sa katotohanan si Bea. Oo. Siya lang naman ang gagaso sa kanilang kasal. Ayun na. Maraming kwentong ganyan. Meron ba naman ganun na nauna kagad yung paghusga, di ba? Oo. Pero alam mo, na panood ko yung pagpunta nila sa Japan. Oo. Meron lang akong napansin. Di ba kapag ka nagtuturo silang dalawa, super close, super loving, merong halikan talaga. Ganun. Yung sa Japan, hindi ko masyadong naramdaman yon. Parang wala, ano? Pero, nandun yung pinag-lock nila ang kanilang mga puso. Di ba, ganun naman yun. Tapos lalagyan mo na ng kandado. Nagsabi pa nga si Bea, hindi ko pakikita yung date sa likod kasi ito yung wedding date namin. Ito yung date ng kasal namin. Pero, naramdaman ko sa isang tao po siguro na tulad ko at tulad ninyo na nasanay na tayo na talagang nagyayakapan, napaka-sweet. Ay, talagang super sweet naman sila pag nag-a-abroad. Correct. Yung sa Japan o baka sa sobrang ginaw. Pero dapat nga, ay, diba? Magyakapan. O baka doon, baka doon nagkakaroon na sila ng mga moods. Palagay ko. Meron na nga. Eh, kasi nga, diba, dadagdag ako pa yung ng birthday ng nanay ni Dominic. Wala si Bea. At nung nag-birthday naman ng nanay ni Bea, wala rin si Bea. So, paano? Si Dong. Oh, wala. So, paano? Yun na yun. Makikita mo na ko sa... Eh, di ba dyan nagsisimula yun? Yung mga hindi in-invite, hindi umattend. Di ba? At wala daw mga pagla-like sa mga posts. Sa payan. At ang comment section nung kay Dominic, Sarado. At merong mga issue na parang nagdamdam ang side ni Bea dahil agaran niyang sinabi na hindi invited si Daniel Familia. Oo, parang doon nagsimula ang yung titis nung hindi pagkakaunawaan. Kasi po, hindi pa pala naman naaayos ang entourage. Wala pa pala naunahan kagad nung kay Daniel Padilla. Parang gano'n. Ay, kaya pala na meron lumabas din na may interview si Bea na parang sagot niya, wala. Wala pa akong masasabi. Ano yung wala? Sabi niya, ano ang mga plano nyo, it's not yet time for me to talk about it. Wala ako talagang masasabi. Tapos inulit nila yung tanong, kailan ba talaga, ano ba ang inyong mga plano? Kasi ang nakarating sa atin eh, sa Italy, di ba? O kaya ay sa Madrid, Spain, di ba? Ang sagot ni Bea, wala pa po ako masasabi sa ngayon. Diba? Wala nga. Wala talaga. Umid ang kanyang dila. Pero si Dominic, may plano na siya, di ba? Mayroon na siya. Naiinis nga raw si Bea sa kanya dahil parang hindi naman siya pressured. Diba? Kaya nga. Ano yung plano ni Dominic? Ano Diba parang nauna na siya, sabi niya itong mga January, sabi niya plano namin magpakasal. Tapos diba tinanong pa nga siya na ikaw ba handa ka na kung magkaroon kayo ng anak ni Bea. Diba sabi niya, ay huwag ako, sanay na ako mag-alaga ng mga anak. Kasi ng bata, kasi talaga pamangkin ko, sabi niya noon. O kaya ba, ibig sabihin parang siguro ng mga ano, parang inunahan niya na ng ganun, diba? No? Parang inunahan niya na. Diba?
Ganda, diba? Yun lang po. Naku, lahat ngayon talaga nagtatanungan sa altar kaya magtatapos itong kay Dominic Roque at kay Kaya Alonso. Pero alam mo, posible na itong wedding jitters na to ay mas lumaki ang gap nila. At baka mamaya sumunod sila sa uso. Naku. Ang tagal na nila nagmamahalan, sayang na sayang naman ang kanilang sayang relasyon. Kaya sinasabi na hindi pa ikinasal, naghiwalay na. Oo nga. Ang daming ganun, hindi pa ikinakasal, naghiwalay na. Pero sa kabilang banda, mas maganda rin ngayon kaysa yung kinasal pa, mas malaking problema. Mas matindi naman yun. Nung magpakasal kayo, tatlong buwan pagkatapos, naghiwalay kayo. Ay, hard na to. Diba? Pero kapag ganyan, si Bea na very evasive siya, yung tinatanong, walang sinasabi, ay, nakakatakot yun. Kasi ang isang babaeng ikakasal, may kakambal yan na kilig. Diba? Kasi syempre, pakakasalan ka ng nobyo mo. Syempre. Dadalhin ka sa altar, magpapalitan kayo ng idus na yan. At saka, di ba yan ang inaantay talaga ng mga babae? Oo, ang lumakad siya pabuto sa altar. At yayayain siya, you want to marry me? Di ba yung mga parang... Engagement naman yan. Diba? Yung pa, isa pa yun sa mga napapansin. Hindi raw po isinusuot ni Bea Alonso ang kanyang engagement ring. Yun naman po ay pupwede namang hindi isuot, hindi gaya ng wedding ring na talagang lagi nating hinahanap at laging naroon. Ang engagement ring, alam mo namang nagtitaping, nagsushooting, nagpipictorial. Susuot mo ba engagement ring? Tama. Yan, diba? Meron lusot yan. Mm-hmm. Pasok yan. Kasi alagaan ni Bea yung engagement ring. Oo naman. Diba? Kung talaga na buong-buong-buo na yung kanilang plano na magpapakasal talaga. Diba man? Okay. Iyak nga siya ng iyak noon dahil napaka-proud ng isang babae na niluhuran siya. Diba? Kayo lang naman ang kapag niluluhuran masasayang. Ay, hindi. Gastos yun. Walang beno. Okay, eto na. Naku, papaano ito ngayon? Huwag naman po sana. Knock on wood. Buti na lang wood itong mesa natin. Knock on wood. Huwag naman po sana mangyari yun na mapasabay sila sa kasalukuyang nagaganap ang mga senaryo ng hiwalayan. Correct. Huwag naman sana. Huwag lang tayo advance mag-isip. Antayin lang natin. Wedding jitters. Correct. Wedding blues ang tawag. Correct. Yun na lang po. Kanta para kay Bea at kay Dominic. Kanta ko na ng honestly. I will be there for us. Ano ka? Billy Joel yan, di ba? You honestly? Oo. Tell me. Ay, honestly pala yun. Tell me. Honestly. Mataas. Gusto mo ng banda. Oo. Ayan. I stand before you. Parang din. Ano ba? Honestly ba? O honesty? Honestly. O yan. Honestly, di ba? Oo. Ano ka ba yung honesty ngayon kay Billy Joel yun? Honesty is such a lonely world. Ayun naman. Tell me honestly. If you're still loving me, looking into my eyes, honestly. Looking through my eyes, honestly. Honestly. Ay, nako, hindi tayo magkakasundo ng honesty. Maging tapat tayo. Tama. Maging honest tayo. Oo. Diba? Tama. Nakakaloka. Eh, yung pag hindi ka mag-honest po. Oo. Naku po, alam naman namin kung ano yung pinakahihintay nyo sa episode na ito. Siyempre pa, maghuhulaan na naman po kayo. Naku, taid bata. Naku, matindi na naman ito, no? Correct. Ire-rewind na naman. Pero bago po ang lahat, sino ba kasi itong mga pasasalamatan natin? Naku, ito na yung ating mga masusugid na kaibigan. At siyempre, taus-pusong pasasalamat po sa ating talagang mga taga-tutok na walang humpay, Boy si Karagay, Marichu, Formasyon Espiritu, Tita Jolie Paras, of course, Jojo and Leslie Grace at Vincula ng Hainan, China, and Mama Noemi, salamat po. Tito Abel and Tita Nene Ulanday, Freely and Laramie Abrigo, Ed Diletada, huwag kayong aano-ano dyan, Dribble, and Mama Lota, Johnny Sebastian, Dan Clavesillas and Mama Sel, James Vincent Tabarete and Mama Dang, salamat po. Direk Franny Zamora, Jun Anting Bautista Cervelio, Mama Ana Liaguno and Teacher NL ng Daraga Albay, of course, Randy Balaguer, Mark Valencia, at may pit na yakap kay Mama Lidia. At syempre, Ninang Tita Flor Estrada, Ninang Letlet ko
Marco Cabo. At Ninang Catherine Amos at Raina ng Rampadura ng Sydney, Australia. Raina daw ng Rampadura. Rampadura. Diba? At syempre, happy, happy birthday sa isang taong itinatangi po namin, taga-suporta namin talaga dito sa SNN. Ang the most generous and super Ninang of all time, Dunya Lily Chua. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal sa amin. Thank you so much. Kaya naman, Romel. Tara na! Sakay na! Now na! At bago po ang ating biyahe, syempre pa, kailangan po muna naming bigyan ng parangal ang mga nanalo, ang mga nagkampiyon nung nakaraang episode natin ng biyahe natin. Of course, hindi nagpabaya si Boy Zicaragay. Ganon din si Mayang Lara May Abrigo. Above for the first time! Masok! Nakatumbok si Tita Nene Olanday. Wow! Eh, lagi-lagi naman, syempre, pa sino? Iram Lia ng Qatar. At si Dims Ignacio, ikalawa na to, ha? At syempre, hindi po niya pababayaan ang kanyang trono. Wating-wating ng London. At si Ching Bautista Silverio. Nako, talaga rin naman. Palakpak. Yung effort na ibinibigay nyo, sobra-sobra. Okay, sino ang ating driver? Ang driver natin dito ngayon ay si Marvin Agustin. Hoy! Sino ang conductor? Ang conductor natin, walang iba kundi si Aljor Abrenica. Ano kaya ang connection? Nag-iisip na si Marvin Agustin, Aljor Abrenica, Tito Manny Garcia, ano sa palagay mo? Nako. Magsakay na tayo. Ay, para luminaw ang dahilan kung ba't sila magkasama. Oh. Sino ang unang isasakay mo? Ang una kong isasakay, itong male personality nito na, nako, dati siyang Hank actor eh. Diba? Dati siyang hang actor. Ayun. Hmm. Kasi ang dinig ko hang. Baba, kala na itong hang. At ang susunod ko namang pasasakayin, ang gwapo-gwapo kasi eh, pumaparo, hindi ba natin isasakay? Ay, nagbibida na po ngayon sa mga teleserye. Matangkad, gwapo, uy, magaling umarte. Male personality na in demand ngayon. Ay. Okay. Ikatlong isasakay. Naku, kung in demand niyang sinakay mo, eto si Kat ngayon. Very? Very? Ay, controversial. Ay, oh. Talaga, walo nga. Ah, eh, gano'n. At, yung sa'yo? Ang isasakay ko rin ako, kung controversial yung sinakay mo, ito controversial din to. Ano ang ka-controversial nito? Ako, mas matindi ito kasi parang nadadamay sa pagka-controversial ng kanyang kapatid. Ganon. Sige, mamaya, hihigot tayo. At yung isa pa po, ewan ko naman kung bakit naman ito nakasakay-sakay pa dito. Diba? Alam mo dyan sila maguguluhan. Oo. Bakit nadagdag ito? Pero kasali siya dyan eh. Kasali siya dyan dahil may gusto siyang patunayan. What? Diba? Ayan na. Ito ay isang male personality na para siyang kamote. Talbos ng kamote. Kahit saan mo itapon, pwede siya. Diba? Ayan, okay. Isang ikot pa tayo. Yung una mong isinakay. Nako, itong hang actor na ito. Talagang hang. Yung hang actor na ito na, na male personality, nako, ito siya dati, sumisikap siya ito, pero ngayon biglang parang nabintalawan ng kanyang ano eh. Nabintalawan? Ano ba yung nabintalawan? Nabantilawan ng kumbaga kanyang karen. Kumbaga sa talong, naglaga ka, hindi luto. Ah, yung kabila, violet. Yung iba, luto. Yung kabila, luto. Magbigay ka naman sa mataba niya. Meron ba yung tayong pwedeng pagkakakilanlan dito sa hang actor na ito? Ay, oo naman. Ano? Basta itong hang actor na ito, hindi naman siya ata di ba? Nag-exercise siya para lumitang katawan niya, para gumanda ang katawan niya. Di ba? Parang... Mataan tanong ko, bakit katawan ang iyong isinagot? Ay, syempre yung mata niya. Singkit din yung mata niya. Ayun. Ito namang gwapo na pumara at ating isinakay. Ay nako, ang galing-galing niya. Ang galing-galing niya sa pinagbibidahan niya na serye. At ipinangsasabong siya doon sa isang sikat na action star. Yun lang yun. Yung sa'yo? Yung sa akin, kailangan niyang sumakay, kailangan niyang maglibang-libang. Kailangan niya maglibang-libang dahil sa pinagdaanan niya. Pero kasi pag isang ikot, kakanta sana ako eh. Ay! Meron ko ilalagay yun eh. Okay. Ayong sa'yo. Ayong isasakay ko, ito siya. Isinakay na. Yung nakasakay na ito na male personality, ito kahalilito ko minsan ng kapatid eh. Saan? Kahalilito. Oo, kahalilito. May
Mayang, oh. Leslie si Grace, oh. Si Mayang. Basang-basang sa ulan. Okay. Ito siya, pagka hindi masyadong ano yung kapatid, ito siya ang ini-extra. Nag-take over siya. Huwag naman extra. Mr. Hili mo na patunayan to. Ito siya nag-take over yung kapatid. Ito namang nasa dulo. Ay. Bakit ba kasi sumakay-sakay pa to? Ginabigyan mo na siya ng ano? Eh, wala namang gwapong taga-hotel dito para sundan-sundan. Oh, kasama ba natin sa biyahe yung gwapong hotel staff? Ay, siguro. Hindi naman ah. Eh, oh. Kasi marami namang gwapo na kasakay din. Oh, sige, pwede na. Bakit po ba si Marvin Agustin ay naging driver ng biyaheng ito? Ano ang kwento? Nako, eto na nga. Yung kumakalat. Siguro, parilyar na po kayo sa kumakalat talaga viral na picture ni Marvin Agustin na pabakat. Kaya ang title po nitong biyahe ay Felix Bakat. Ayun, at si Marvin nagtatali ng shoes. Chukat na chukat. Diyos ko, lamang ang Hinebra. Toyota. Lamang ang Toyota sa Crispa. Talo na ang Hinebra. Ang maglalaban na magkapatid San Miguel. Ayun. At saka Magnolia. Oo nga. Okay, oh. Ay, ito bakit naman si Aljor? Ito kasi si Aljor, parang nakikita niyo yung mga Victoria niya, parang mahilig siya sumuot ng mga, talagang yung mga skinny short ba yun? Natatawag? Tight jeans! Oo, yung mga ganyan. Kaya kitang-kita talaga yung kanyang kabuuan ng katawan. Tinitingnan mo ba si Aljor pag gano'n ang suot? Ay, oo naman. Saan ka nakatingin? Siyempre, una-una, sa baba. Abinado naman. At saka huwag tayong magpanggap. Talaga naman kayo, yun ang una yung tinitingnan, di ba? Totoo. Oh, ayan. At ito naman susunod. Alam mo, ang sarap maging rider. Ano? Ang sarap maging rider. Magpapa-deliver ka sa akin o ikaw. Gustong-gusto ko yun, yung rider ako. Di ba? Eh, ang gwapo pa naman nitong nagmamaneho. Unti-unti ba? Ang nagugusto yan, pakino-close up na yan. Mabait na anak to. Mabait. Pero, Felix, bakat din siya. True. Ay, ba? Yun din na una mong mapapansin sa kanya. Totoo. Di ba? Okay. Etong susunod, maraming naguguluhan dito. No, bakit? Kung ano, pabakat ba to o ano? Kasi nag-iisip nga ang lahat-lahat, di naman yata pabakat yan kasi para walang babakat. Di ba? Ganun. Pero, mapapansin, gwapo kasi siya. Kaya nadadala, kasi hindi man to borta-borta, pero dala ng kagwapuhan niya, nagiging sexy ang lahat. Tapos kakantahan ka pa ng hinahanap-hanap pa tayo. Hindi ka baba. Ano pa isang kanta niya? Teka, may tanong ako sa inyong dalawa. Meron bang mga tinatawag na borta o mga hunk actors na naglalagay ng labakara? Ay, di ba nauso yan dati nung ano? Nung mga sex... Yung sexy mo ko? Nung sexy mo ba? Oo, di ba, Nay? At ngayon, may nabibili na kasi talagang nilalagay talaga. Ano yun na? Ay, oo. Hulmado na talaga. Oo. Hindi na uso yung labakara. Hindi na. Hindi na. Hulmado na talaga. Nakala mo talaga, may babakat na talaga doon. Ay, nakakita ka na ba ng ganon? Hindi ko pa nakikita na... Ako may naaninag lang ako na yung isang director lang. Alam mo, hindi siya pabakat. Ay, hindi siya pabakat. Ikaw lang ang nag-iisip na pabakat siya. Ay, so kailangan bumili ng ano. Ay, hindi na rin niya kailangan. May lalaban namin ni Romel ng Sabayan. Wow. Sino ba yung director na yan? Basta. Kakantahin ko isa lang. Ano? Tom, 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 tom. Hindi niya kailangan ng labakara. Hindi niya kailangan ng kahit ano. Oo. Alam mo na, Wende. Diba? Okay. Susunod. Ay, ang akin ito. Wala. Itong ad-lib niya. Itong nerd personality na ito, mahilig talaga ito sa magpakita ng mga... ano, yung katulad yung mga ano matagong mga abs. Kaya mabenta to sa mga anay eh. Oo. Hindi, alam mo. Ang dami nagkakakrush sa kanya. In fairness, kasi mukhang magiliw. Ay, oo. Mukhang ano. Hindi, at saka ito, pag inano mo, parang hampas-hampasin ka niya eh. Nang? Saan? Parang magbubuhatin kahit hampas-hampasin. Sa mga sulok? Yung mga sulok. Gusto mo ba na ipag-hampasan ka niya? O hampasin ka ng dos per dos. May karabakal. Wag, may samurai.
At eto yung huli. Ito okay. Talaga, nagpe-Felix pa ba ka dito? Ay, may kasi, gusto kasi siyang patunayan. Ay, hindi natin siya masisisi. Oh, Natagadakota Harrison siya. Ay. Diba? Mm. Dahil pwede nga naman siya. Eh, isang ikot pa tayo. Sige. Eto, ano nga na to, ha? Ito yung talagang, gano'n na. Sige, yung una mo. Ay, yung isinakay ko. Ito siya eh, siguro nagda-diet siya talaga ng gusto. Ah, okay. Para pumaya siya. At saka para lalong bumaka. Ay, ganon. Buti na lang hindi tayo sakop ng MTRCB, no? Oo. Totoo. Bakit? Hindi tayo sakop ng MTRCB. Ay, hindi ba? Oo. Kaya di ba kung ano-ano, yung ibang mga ano nga, di ba, content crack? Meron ngang isang show ngayon na pinahinto. Ay, hindi. Si Doc. Diba? Ay, oo, pinahinto. Oh, diba? Kasi nga, may mga ganyang ano, kung paano nabubuo ang isang bata. Okay, go. Yung pangalawa, ito yung akin. Ay, oo. Ano to? Siya ngayon ang apple of the eyes ng mga LGBTQ community. Mga miyembro at ang mga kababaihan, talagang sa kanya rin talagang nakatuto. Ang swerte naman ng girlfriend nito. Ganda-gandang young actress. Ay, oo. Diba? Oh. Huwag mong pababayaang umali sa iyo yan. Oh. Ayun na, yun ang group. Eto, etong sa akin, siguro naman, di na, kulang pa ba? Kaya pa ba? Kaya pa ba? Eh, kung, Diyos ko, nabigay ko na kanina pa, yung kantang-kantang, gib na yon. Tapos, ano pa? Naku, wala na. Uy, baka akalain nila si Jano Gibbs yan, ginamit mo yung gib. Ay, oo, hindi ah. Nawawala na naman project. Eh, pero paperman naman eh. Pero, lang ano, commercials. Malay mo. Malay mo. Commercials yan, napupunta na sa iba. Oo. Ay, ino. Hanap kita. Kayo naman! At ang susunod? Ay, nako ito. Hindi ba pwede gawin din na ito, ipalit natin sila. Ito siya kaya magiging kong doktor. Ito kaya siya magiging doktor. Ah. Oo. Kasi? Kasi siya ang palaging hinahalili. Mas mabango. Mas mabango sa mga kababaihan at gabekihan. Oo. No. At saka yung dala niya, hindi ang motorsiklo, ha? Ano? Ang dala niya, Benzwagen. Anong Benzwagen? Benzwagen? Baka Volkswagen. Oo. Benzwagen. Ano? Mercedes-Benz? Mercedes-Benz. Sabi niya, Benzwagen. Volkswagen. Alam ko kung sino may-ari nung tiyading na yan. Ay, sino? Di ba ikaw nag-BI niyan? Sa isang resort? Ay. Sa Bantang, Batangas? Basta ako, hindi ako nagpapapicture sa mga malalaking tao. Ganon? Eh, bakit sila? Nakita mo. Oh, di ba? Siguro, mas showy yung ano. Di ba? Kasi sabi niya, kahit tignan nyo, kahit hindi ako sexy, tignan naman yung kasama ko. Oo. Di ba? Di ba? Sexy ako. Ako maliligaw sila dyan. Politiko po ang tinutukoy namin. Okay. At syempre, bilang panghuli, ito kasing aktor na ito, bukod sa may gusto na siyang patunayan, talagang hindi nagkakamali ng sa pantaha ang marami na ang kanyang hinahanap ay kabaro din niya. Ay! Diba? Alam nyo na. Oo. Kaya yung mga bubbles, ay, huwag ninyong hinihipan yan dahil puputok yan. Diba? Ay, yun yung na. Paboritong laro ng mga bata. Diba? Ako parang nakikinita na po namin kayo mga kapatid, mga kachika, lalo na mga OFW natin sa Canada, sa Amerika, sa UK na talaga namang ibabalik na naman hanggang sa makuha nyo na po ang tamang sagot. Congratulations, ang titindi po ng inyong kamalayan. Kaya pa ba? Kaya. Kaya naman. Tara na! Sakay na! Now na! At ano dapat gawin? Mag-subscribe na po kayo, mag-like, mag-share, at pakisama na rin po ang Ronald Chica Vlogs. Congratulations, anak. At syempre, direct Beverly Verhel. Palagay ko, wala kang mahuhulaan dito. Wala, hindi bale, pasable yan. Basta mahalaga, mag-ingat ka dyan sa Toronto, Canada. Grabe ang yelo sa inyo. Double digit negative talaga. Mag-ingat ka dyan, anak. Mahal na mahal ka namin. At syempre, supportahan niyo ang aming Showbiz Now na official. Ito yung TikTok namin. At please, magsabi kayo ng please don't skip. At huwag nyo kalimutan, siyempre mag-hit ng bell para magkaroon kayo ng notification, makatanggap kayo ng mga bagong upload na videos ng SNN. Ayan! Happy birthday to you!
Hindi niya alam. Tumingal. Hindi ko alam. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday po sa buong staff, of course, ng showbiz na una, mula kay Direk Tom, Nava, kina Ali, kina Marie, kay Mike, kay Michael, kay Hazel, at sa lahat po si Jeff, sa amin pong lahat. Mahalaga po para sa amin ang kaarawan ni Wendell Alvarez. Tanungin mo nga ako kung ano edad niya. Ilan taon na si Wendell? Ba? Palagay ko mga 75. Pumutok. Isang Kendall, baka 100. Kasi mulat magkasama kami, mulat-mula pa, hindi niya ipinakikita yung year kung kailan siya ipinanganak. Hindi nga namin alam na ang birthday niya, January 31, hanggang sa pumirma siya ng kontrata sa CFM. Oh, di ba? Ang bigat ah. Hindi fake ang ano hindi fake ang ano. Fake, okay. Ah, oh. Oh, mag ano ka muna. Mag-wish. Ikaw, mag-wish ka muna. Sasabihin ko ba? Hindi, hindi. Sasabihin ko ba? O sige, ehiyad mo sa publiko. Anong wish mo? Pati siyempre ang wish ko kailangan ha. Humiling ako ng suporta sa lahat ng mga nanonood ng Showbiz Now na walang iwanan hanggang sa huli. Ayun! Oh! Maraming maraming salamat po. Okay, blow! Happy birthday! Maraming salamat. Happy birthday again. Wendell, ano ka apelyido mo? Historiador. Alam mo ang pangalan niyang kompleto? Wendell Historiador. Ay naku, dahil sa sinabi yung babaguhin na yan. Wendell Historiador. People of the Philippines! Pako! Oh, diba? Yan. Ay, happy birthday salamat. Again. Thank you dito kay Direk Romel. Si Direk ko. At saka sa lahat siya simple na mga staff. At saka simple si Direk ko. Diba? Na naka-shorts ngayon. Oh, naka-short ngayon. Oo, dalaan samurai. Okay. At maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat mga kachika. Isa na naman pong masayang episode ng ating programa, ang ating pinagsamahan. Ito naman po ang pangako namin sa inyo. Hindi bali na pong kami ang malungkot. Basta masaya at maligaya lang kayo. Di ba naman, Romel? Yes! Hanggang sa susunod pong hudyat na naman ng tawanan at halakakan natin dito sa ating programa. At ito po ang Showbiz Now! Na! Maraming salamat. Historiador. Maraming salamat sa lahat. Naku, dahil.